Pinoy Bus Driver TV. Magandang gabi mga kapusin. Dito tayo sa CBD Dagat Terminal. Biyernes ng gabi, November 3, 2023. And si Soludanis at si partner ito, nakapila na tayo dito mga kapusin. Tayo. Sino tayo? Yan. Marami lang pasaya dyan. Talaga yung subscriber mo na Yan si Sir Aparago. Si Inspector yan mga kapusin. Pasay Petex. Ayan, lagi mga pasay. Puno yan sa pilahan ng mga kapusin. Ay, pang alas 9 pala tayo, alas 9. Tulo na lang. 10 PM. Yan, dahil po sa aero. Ano ba na lang mamaya sa'yo? Pipilitin ko na yun. Kagabi, di tayo natuloy kagabi kasi breakdown tayo. Yung 10-10. bearing ang bumigay mag-sit. 57. Nagbilag ang bearing. Ang mga pasahero. Nag-uugong kaya hindi tayo tumuloy kagabi. Kaya pinalitan natin ang bearing ng bago. Bubsira tayo. Shit, my God. Dami yung pasahero ng sit. Para ka-schedule yan. Nagparibay pa nga ako ng bearing. Spirit Terminal. Malawak ang ano dito Vincent, yung terminal dito sa Naga. Maraming paparkingan. Maraming paparkingan ang terminal dito ng Vincent. Maluwag ang ano dito terminal. Marami makakaparking. Ayaw pa si pasahero? Ayaw pa si pasahero? Meron yan, naka-reserve na yan dyan. Oo. Ayan natin mga pasahero mga busit. Sasakay na.
Marami tao dito. Dami. Kung sino tayo. Yan yung pwede sa ilalim maglagay ng camera. Malilit lang po yan. Doon lang sa yan. Makalasot pa lang may kapugsit. May isang oras pa kayo. Padabaw yung magsit, padabaw. Yung Dennis.